It's your girl, Sasay, and welcome back to my channel. Yes! Nandito na naman ako. Nakapag-video na naman ako. Kahit busy ako. Ayan. Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon na naman ako nakapag-makeup tutorial sa hinabahaba ng panahon. Pero almost 2 weeks lang naman siguro or 1 week. Hindi ko alam. So for today's video, i-review natin itong bagong Jaclyn Hill palette na regalo sa akin ng husband ko. Gusto ko sanang bilhin is yung 39A, pero sold out na siya sa Shopee. So, i-review natin siya kung ano ba yung meron sa meron ba sa eyeshadow na to. And ito yung look na nagawa ko. Medyo na ano yung process. Ito yung look na nagawa ko. Nag-halo effect ako, pero hindi ko pa siya gamay. Talagang nagpa-practice pa lang ako, guys. So, bear with it, guys. And, ngayon, kung gusto nyo mapanood kung paano ko ginawa tong look na to, ayan, then, just keep on watching. So, yun guys, natapos ko na yung foundation ko. And ang ginamit kong foundation is yung Fenty Beauty ko. And dinagdagan ko lang siya ng mas darker na foundation para mag-match siya sa my skin tone ko. Kasi alam niyo namang mas maputi yun sa akin, diba? So, dumako na tayo sa concealer. Ang gagamitin kong concealer is this Instant Rewind. Kasi ito na lang din yung concealer na medyo puno-puno pa. Yung iba kasi medyo bawas na, mauubos na, ganun. Gandang-ganda ako dito sa concealer na to. Kasi ang ganda niya. Alam mo yung parang ang flawless talaga tignan. Ganun. And nakaka-brighten siya ng underarm. Underarm? Under eyes. Ano ba yan? Alam niyo ba guys, time of the month ko ngayon. Tapos parang tinatamad ako. Ganyan, ganito. Sabi ko, sige nga mag-makeup ako. Ganun. So ayan, nag-makeup na ako. Matagal-tagal din akong hindi nag-makeup tutorial. So, parang namimiss ko mag-makeup tutorial. So, may mga bagong brushes din pala tayong gagamitin ngayon. And ito, binigay ulit sa akin ng hipag ko. G&A galing. Thank you so much. It's from BH Cosmetics. And gagamitin natin is itong, wala siyang number compared sa isang BH Cosmetics na binigay niya. And ito, basta angled brush siya na ganyan. And as usual, Anastasia Beverly Hills na deep brow ang gagamitin natin. So, yan guys. Tapos ko ng kilay ko. And minsan na ulit ako nakapag-gantong kilay. Alam niyo yun. Tumako na tayo sa pinakahintay ko. Ang eyeshadow. So, ito na guys. Ipapakita ko sa inyo. Binigay siya sa akin ng husband ko. Ewan ko kung... Basta sabi ko kasi, bibili ako ng Morphe na palette. So, ito po yung palette. Ayan! Jaclyn Hill palette! Oh my God. First time ko magkakaroon ng ganitong palette. First na Morphe na palette ko. And dito sa likod nakalagay yung face ni Jaclyn Hill. Hi, idol. Lodi! Tapos, creating this palette has truly been a dream come true for me. Morphe gave me full creative control and allowed me to customize my dream palette for everyone to enjoy. Every shade was customized by me and really hope you guys love it so much as I do. Yes, I love it. I wanted a range of neutrals and pops of colors to accommodate all skin tones. I put my heart and soul into this palette and I hope I make it a success. So, ito yung palette sa loob. Oh my God! Hindi ko makontain yung happiness ko. Ayoko sumigaw. So, ito yung palette. Ayan. Ito yung The Jaclyn Hill palette. Collaboration by Barbie! Then, dito sa likod yung mga swatches. Meron silang 5, 10, 15, 20, 10, 5, 30, 35 na shades ng color. And nakalagay dito 12 months lang siya pwedeng gamitin and 56.2 grams dito nakalagay. Ayan, nakalagay dyan yung months and then mga information na iba. Excited na ba kayo makita yun na lang? Excited na din ako eh. Ayan. Tapos sa gilid pala niya, ganyan, no? Para siyang slanting. O, para siyang slanting, ganyan. And, ito yung...
niyo ba kasi? Hala, this palette is dedicated to my loving subscribers. So, ito yung itsura niya. And this retails for $39. Pag i-convert mo na sa 2,000, ganun. Ang pigmented. Matte shade ito. Wait lang. Ano ba? Ay, nakikita nyo yan. Parang skin tone talaga. So, punta tayo sa yellow color. Wala, ang pigmented. Sorry sa kukuha. Hindi ako nakapagkukuha eh. And then, dun tayo sa my red shade. Oh my God! Ang pigment. Ang pigment. Ang pigment. Okay, so before tayo mag-start, so ayan, nakapag-contour na ako and nakapag-bake na din ako. Gagamitin natin tong brushes ng BH Cosmetics and ang soft din naman nila. And pareho lang din sa my BH Cosmetics ko na 36 pieces. So, I will start off with this color. Ayan, ito. Lalagay ko siya sa buong crease ko and i-zoom in ko kayo. So, ayan guys, nakalagay na akong concealer kanina. And, ayan, napaka-pigmented niya. Oh my God. Lalagay ko siya sa buong crease. Kita niyo yung color? Konti lang yun eh. So, after nun, gagamitin ko tong big buffer brush or blending brush. Kukunin ko yung color na ito. And, in-next ko siya ito. Oh, pigmented! Grabe! Tignan nyo naman, dalawang dip lang yan. Ang pigmented. Grabe! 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 Then after that, susunod ko na to and yun. So, after nung ito, lalagyan ko na siya nung red. Ang pigmented. Kaya ang hirap kontrolin. Ayan, tignan nyo. Oh. OMG, walang fallout. Walang fallout. Oh my God. So, i-blend ko lang siya. And then, kapag mag-halo na tayo, halo effect, saka ako babalik. Para mas ma-blend ko siya ng maganda. So, mag-halo effect na tayo. So, yan guys, I'm done with my halo effect. Pero hindi naman siya perfect. Nag-aaral pa lang din ako ng halo effect na eyeshadow. Kasi gusto ko namang explore ang world ng eyeshadow. So, iba-brush off ko lang. And, brush off lang. Then, aayusin ko lang yung aking face, eyes, and I'll be back. So, hey guys, ito na yung final look using the eyeshadow ng Jaclyn Hill palette by Morphe. And ang unang-unang masasabi ko, napaka-buttery niya. Alam mo yung parang isang swipe mo lang is parang, ano tawag ito? Parang alam mo yung, papasok yung kamay mo dun sa may pants. And maganda yung pants kasi malalaki sila. Kaya parang,
hindi ka maaano sa space, hindi ka masisikapan sa space na itatap mo yung brush mo dun sa gitna. And yun yung gusto ko, yung medyo maluwang, kasi ayoko yung maskip na parang ang limited lang ng space ng paglalagyan ng brushes ko. And napaka-pigmented niya, wala din siyang fallout. As in, wala akong nilinisan dito sa baba. Walang fallout. And then sa may binake ko kanina, wala akong nakitang fallout. And maganda yun, guys. Tapos, ang napansin ko, ang dali-dali niyang ma-blend. Alam mo yung parang pagka isang ganun mo pa lang, may susunod na product, and that's good. Kasi for the price na $39, talagang maganda yung quality niya. And pwede mong paglaruan tong mga shades na to. Kasi meron dito yung parang colorful shades. Ayan. Ito, pag sa may, sa may camera, red-orange. Pero pag nalagay mo na siya, orange siya, ganun. Tapos, pwede mo nang patukan ng darker para mas makita mo yung gusto mong color. And ang masasabi ko, thank you so much sa asawa ko for giving me this palette. Kasi, nagbabalak akong bilhin yung 39A na palette. Pero, naubusan kasi ako. So, hindi ko siya na-check out sa Shopee. Ngayon na lang ulit ako nakapag-makeup. Hindi ko alam kung maganda ba yung makeup na to. Comment nyo naman sa baba kung okay lang yung makeup ko. And, ayun, naalis na yung false eyelashes ko. Yung eye makeup ko and all in all sa my face ko. Ayan. Na-miss ko mag-makeup kasi sobrang busy sa school. Lagi dapat papasok ng 8 AM. Magre-report kami hanggang 5 PM. Uwian namin. And ayan, sana marami pang makeup tutorials ang magawa ko. Tapos yung lips ko, sa may lips ko pala, di ba ang ganda ng color? Ito yung sa may Mary Kay na Mauve Moment. Ito binigay sa akin ni Ate Rhea. And ito yung color niya. Ayan. Halos ubos ko na siya kasi kakagamit. And then may nakalagay na Mary Kay. Ang bango din ito. I hope nag-enjoy kayo sa video na to, and sana marami pang videos na magamit ko tong palette na to. Ang ganda ng palette na to, wala akong masabi. Dream come true na may palette akong ganito. Alam niyo yun, yung as a aspiring makeup enthusiast, may makeup kang ganito and nag-start ka pa lang ganun. Thank you so much. Thank you. So, ayan guys, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos na ina-upload ko. And don't forget to comment and like this video para mas marami pa tayong mga video na gagawin, and suggest nyo rin sa comment section ng mga makeup tutorial, ng mga challenges na gusto nyong makita sa channel natin. So, see you on my next video. Bye!